Hello, what's up mga bay? Dito na tayo ngayon. May lakad tayo ngayon. Papunta tayo Dubai Mall. So, gagala tayo doon kasi wala tayong pasok kanina. So, yun lang ating gawin. Gala at saka enjoy. Enjoy lang natin yung off natin, di ba mga bay? Kasi ito lang yung araw na pwede tayo libot, libot or gagala sa panahon ng off. So ayun mga bay, ito po yung atayan natin ngayon. Ayan po, kita sa salamin. Simple lang. Yan. So ayun mga bay, tara samahan niyo ako. Jiski TV Vlog. So, ayun mga bay, andito na tayo sa Residia Metro Station. Hindi natin naabutan yung isang train. So, hintay tayo ulit sa pangalawang train na sasakyan natin. May 2 minutes pa. Ayan po, hintayin muna tayo ng mga 2 minutes muna bago darating yung train na sasakyan natin. So yun mga bay, stay kayo lang dyan. So mga bay, ang tagal ko naman ito. Hintayin muna tayo ng mga 10 minutes bago tayo darating sa destination natin. Kasi first time ko makapunta na manood ng fountain dun sa Dubai Mall. Ayun, samahan niyo kami. O samahan niyo ko. Tara. القادمة هي طيران إمارات. The next station is Emirates. Airport yan mo kayo. Airport Terminal 3. Yung lahat ng dito guys sa Terminal 3 ay Emirates last po. Emirates Airline ba? Walang iba nakahalo ito. Sa Emirates Airline. Okay, sa Terminal 3 nila. Yan, airport na yun guys. Airplano yun guys. Yan, airplano. Yan, airplano yun. القادمة هي طيران إمارات. The next station is Emirates. Airport yan mo kayo. Airport Terminal 3. Yung lahat ng dito guys sa Terminal 3 ay Emirates last po. Emirates Airline lang. Walang iba nakahalo ito. Sa Emirates Airline. Okay, sa local airport nila.
Yan, airport na yan guys. Plano yun guys. Yan, plano. Ito yan, plano yan. This is the easiest. So what's up mga bay? Dito na tayo. Andito tayo sa sa metro station ng Dubai Mall. Papauwi na tayo. Sobrang nakakapagod yung lakad natin mga bay. Kasi halos simula alas 4 naglalakad lang kami. So andito na yung train mga bay. So salamat salamat sa mga bagong subscribers ko. Nanood kayo sa video nito, parang series to 1, 2, 3. Kasi mahaba itong video nito eh. Okay mga bay, thank you.